palaro. Dami. Rokotok, parang may tumong ko. Andre. Power. Ala. Kanya nga titis offering na nga eh. Ito ko na nasar. Nasabat me. Tawan. O yun, nakalimot yun. Yung taw-taw na kayo lang ay dyan. Sige, naka... Free at fail. Nasa ibabaw kami ngayon. Sepat! Kaya? Kaya. Guwapo. Guys, ito igit sa. Ano ko dapon? Sana kayo dalig ko. Nato na boy. Bababa ka? Baikam? Ha? Sige, Rob. Oh, sige, kita boy. Uy. Ano nagpintas? Bali lang dito. Talagang kailangan mo pang ikapit yung sapatos mo dito. Maglalakad ka na pero kailangan mo pang ikapit kasi madulas yung lupa. Ayan, highway na. After how many minutes of traversing the
top of the Burol. Ayan. Hello! Andun na sila. Ang bilis. Nakababa na po kami. Oh. Po kami. Going back home. Enjoy kami.